Hello guys! Welcome to my vlog, Diesel TV! Unboxing Shoppee haul part 3 video! 2,000 years later. So yun guys, ito na siya. Siguro ginaganito lang ito. Pinipilat. Ito ko lang nilaman. Tapos, ito ipapasok siguro dito. Itong bilog. Yan. Tapos, ilalagay dito sa butas. Ito binili ko lang ito guys kasi syempre, akala ko lang makabili ng binilay kasi ang mahal ng binilay. Wait lang. Yan na yung siya. What the fuck? Tapos ito, pang lagayan sila ng cellphone. Ito yung ikot-ikot. So, yun nga. Tapos ito yung kung saan yung ikakalit. Yan. I love it. The next natin is from Cases Boo or Lucky Shop. 35 pesos siya. So, 75 yung ano. Bali, 70. O ano to? Para sa hot compress. Audio from hot compress. Ayan. Ano? Okay. Nag-request ako kung may kulay pink siya. Kaso, nag-chat ako sa seller kung may, ano siya, may available na color. Kasi gusto ko talaga pink. Kaso, disappoint lang ako, then di mag-reply. So, okay lang din at budget naman siya. I-try natin, lagyan ng tubig, kahit malamig lang. So, yun guys, may tubig na siya. Titingnan natin. Kasi meron kasi may nag-comment doon. Marami nag-comment na may mga butas daw, ganyan, ganyan. So, nag-ano talaga ako, baka sakali. Sige ka ko, i-try ko. Kasi, nadidismenorrhea talaga ako. Kasi nga, lalot ngayon, may sakit ako. Ngayon na. Yun. So, wala naman siyang tulog. I love it. Siguro, inaano lang nila, yung may leak. Kasi sinobra nila siguro yung tubig dito. Ayan, ayun yung loob niya. Dapat, pag naglagay ng tubig, yung dito lang talaga. Para malakas siya. Then, next is, ito na talaga yung gustong-gusto ko. From Carting Kevin. 124 siya guys. Ito, dalawa. Kung ano lang yung makikita niyo sa description box sa mga nabanggit ko dito, yun lang talaga ang nagbigay. Disappoint niya ako eh. Kasi kung saan pa yung gusto ko, yun pa yung hindi ako binigyan ng ano, ipatigil. Pero okay lang. Intindihan naman natin sila. Siyempre, privacy nila yun. Hindi natin sila pustan. Ito. Ano, signature. Yun. Pink ba order ko? Ano yung pagkalan ko red eh. Okay lang. Favorite ko naman siya. Oh. May sting agad akong nakita. Mabuti na lang. Hindi ka pumayag. You know, may sting agad. Ay, design niya lang ba to? Kasi maraming sting eh.
Kasi pagkatingin ko sa picture, wala naman ka-stainless steel eh. Kung hindi, design talaga niya. Siya nga. What the fuck? And guys, ang ganda. Ayan. Ang ganda. Asa nga? Yan, how touch guys. Yan. Yan, ang cute. Haba siya. Yan. Pero manipis lang. Manipis lang. Yan. Next is from Lucky Shopping. 132 siya guys. So, buksan natin. Para sa jowa. Ayan, gusto ko siya. 133 lang ako. Ang ganda. Taray, parang gusto ko ah. Makabili na ulit ito ako pag ang ganda ni Ate. Ganda. Love it. Next is from NKS.ph More Skin Care Natural Exact 250 ml. So guys, na-unboxing ko na siya. Ito yung isa. Ito yung lagayan ko is 200 ml. 200 ml siya. So, natira is 50. Siyempre, puno na to eh. So, ito siya. May bubble wrap talaga siya. Ayan siya. Dapat papaya yung i-order ko. Kaso, ubos na out of stock. So, ito na lang. So, next natin ay from Jelias or Dimasha. 209 siya. Oh, ang ganda. Oh, para din sa jowa. Ang ganda. Pwede din siya guys. Oh, parang shorts. Ang damit. Pang lalaki. 209 lahat. Next is from Buy More. Ito ay floral 85, crop top 59, assorted 52. Ay. Oh, ang ganda. Shit. Yan, ang ganda. Oh, dress siya, guys. Next, shorts. Ano naman? Next is yung hata. Pangsanib natin sa ating shalab. Then last but not the least is from Better or Best. Bango. Nabas pala. Buy one take one siya guys. 170. Ang buy one take one. Oh, naka-bubble wrap. Yan guys, dalawa siya. Yung isa sa akin, yung isa ibibigay ko sa
mother ng jowa ko. Regalo ko siya. Oh my God! Wow! Ano siya, guys? Amber Romance Midnight. Ayan. Dalawa siya. So, ayun guys. Nagwara na naman. So, ayun guys. Thank you for watching. I hope nag-enjoy kayo sa ating unboxing Shoppee haul. Bye! Don't forget to like and subscribe and also click the button bell for any updates para ma-update kayo sa aking mga videos pag meron ako upload. Thank you for watching. Thank you for watching. Good night. Thank you for watching, guys. Love, love. Mwah.